Welcome back to my channel. Ngayon, nandito tayo sa deer farm kung saan matatagpuan ng maraming mga usanang galing. At take note guys, galing pa to sa Australia, itong mga deer, itong mga deer na to. Ayan sila. Kita nyo, ang ganda. Sumusod sila. Dito sa deer farm na to is wala siyang entrance fee. Pero meron silang voluntary na kung magkano lang yung ibibigay mo. Yun guys, napakadami. Ang dami nila guys. Nagsusugod na kasi sila kasi nagpapakain kami. Hindi po silang ano? Hindi sila nananakit kaya? Hindi. Dapat doon ka, babe. Pipicture na kayo eh. Sala. Ay, sila. Nag-aaway pa sila. Nag-aaway sila. Nag-aaway. Nag-aaway-aaway naman. Para pwede sa gitna. Kuya, ilan yan dati? Nung nagsimula sila? 14? Ah, 40. 40. Iba't ibang lahi. Kaso yun lang nag-survive sa Pilipinas. Sila lang yung nag-survive sa Pilipinas, tong lahing to. Rosa deer. Ano siya? Rosa deer. Rosa deer. Ang dami nila guys. Oh. Ano to? Anong lugar na to kuya? Anong address niyo? Ayun, Santa Cruz, Ocampo, Camarines. Ayun, sa Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur sila matatagpuan guys. Okay, yun siya. I-share yan sa search mo, deer farm, Kamsur. Yan. Sa lahat daw na gustong magpunta, i-search lang yung deer farm Kamsur. Makikita nyo sila. Ayan sila guys, oh. Maraming bisita rito. Lalo pag kasama ng pig ko. Ayan guys, oh. Natatakot ako. Natatakot ako yung magpa-picture. Mababait mo yan? Sanay sa tao yan? Ayan, nakita nyo sila. Ilan sila lahat ngayon, kuya? 300. Nasa 300. Wala yung iba. Sa kabila? Doon po. Hindi sa taas yung iba. Doon, nasa taas yung iba. Ano po yung nasa taas?